alam mo yun, makahingi na siya ng tulong sa embassy nila. Kasi hindi pwedeng ganyan eh. Anong mangyayari sa kanya dito sa Pilipinas, maging homeless siya? O manghingi siya ng tulong sa embassy nila? Yun lang yun eh. Oh, sige, ma'am. Okay, ma'am. Aso. Tapos bumalik na lang muna siya sa London kasi walang mangyayari sa kanila dyan. Tawag dito, hindi naman pwedeng tutulungan na lang siya ng buong taon na ganyan. Kailangan niya asikasuhin yung backlogs niya doon sa London, sa ayaw at sa gusto niya kasi wala siyang magagawa eh. Mas lalong nakakaawa na ganyan na lang siya. Gusto niya aso niya, iwan niya sa amin. Hindi ko. Hindi naman yan eh. Kukulong yan sa ano, tapos saamuhin mo lang yun eh. Mabait naman yung aso, ate. Trained naman yung aso niya. Hindi naman yan yung yung aggressive na aso. Trained yan. Pinag-aral niya yan dito sa inaano niya yan palagi. Tinitrain niya yan araw-araw. So hindi naman yan hindi naman yan siya yung ano natin sa saan ba natin lapit sa barangay? Ano niya na ate, kasi ilang buwan na siyang di nagbabayad. Mula nung yun lang yung binigay nyo, April, tapos June na ngayon. April, May, June. Advice tawag dito. Nakakausap mo ba siya sa text? Or sa messenger? Hindi rin. Ano bang messenger nun? Wait lang, isend ko sa'yo yung number niya. May number sa WhatsApp eh. May WhatsApp ba kayo? Oo. May WhatsApp ka din? Isend ko sa'yo. Tawag dito, i-text niyo siya ngayon ng tawag dito. I-advise niyo siya na magsisingil na kayo. Tapos kapag wala mabigay ngayon, i-advise niyo lang siya na ihingi kayo ng help from barangay as wala pa rin siyang maibigay today. It's not hindi niyo naman siya i-threaten or kasi labas niyo siya. Ilang buwan na din kasi siyang nandiyan eh. Need niyo na ng help talaga from their embassy. Kasi hindi pwedeng ganyan na lang siya palagi. Gusto ko din naman tumulong. Gusto naman natin tumulong lahat. Pero at the same time, wala naman tayo nang magagawa din. Enough for kailangan niya na talagang tumayo. Sige, kasi meron kami ditong Australiano yun din, no? Meron yung kaibigang Australiano dito, yung nakatira din dyan sa kwarto niya. Na inalisan niya, parang gusto, yun na lang siguro pakausapin ko kasi para ma-advisean siya kung anong gagawin niya. Sige ate, kausapin mo na tapos i-chat mo siya ngayon para na to kasi ang hirap sa amin negosyo to kalugi pa nga kami dito alam ko, kaya ate, pag hindi pa rin tomorrow or today, pag nakausap mo siya today tapos wala pa rin siyang response or hindi kasi kayo kinakausap ng maayos eh. Nagtatago siya kasi minsan kahapon nakita ko siya pumasok kasama yung aso niya mga ganitong oras. Tapos inutusan ko yung anak ko na bilisan mo na. Tapos sabi ko pumasok na siya. Nakita ko talaga siya pumasok sa kwarto niya. Tapos kinatok namin, hindi talaga nagbubukas. Pabalik-balik kami nagkatok, hindi talaga siya marap. So, nakita namin nasa kwarto siya. Hindi pa din ganyan. Pag ganyan, ipakausap niyo dun sa Australian. And then, kapag hindi pa rin siya lumabas sa atin, maghingi na kayo ng help sa barangay. Para, alam mo yun, makahingi na siya ng tulong sa embassy nila. Kasi hindi pwedeng ganyan eh. Anong mangyayari sa kanya dito sa Pilipinas, maging homeless siya? O manghingi siya ng tulong sa embassy nila? Yun lang yun eh. Oh, sige ma'am. Okay ma'am. Yun na lang. Wait lang, asan ko sa inyo yung number niya? Sige. Thank you. Ikate, update mo ako ha? Sige ma'am. Sige, bye. Salamat.
Okay, sa kadinig mo ka ng katuwa halam kaya pa sa mga vlog. Nagin mo na ko kasang problema sa nalagyan mo dari ipapudso nga banyaga si Jack. Di naman na tayo mention o pag-aasa si Jack sa kaya naluwi namin ni Jack ba kayo. Kanan na ay sinatuyan. Kato nga time das Abril. Nainingan na mga anak ko na isa ka puriner lagi nga nagpalakaw-lakaw dito sa beach. Kaya matugan dyan. Naning tabang ni Jack. Ito na yan nga. Kanang ay luoy ko magsitwasyon ba ni Jack kay way mapian kay way mo papudyo. So karon amang gikuan amang giingnan nga ana da silikod sa munisipyo kay naka ng puti nga balay kay kato nga time didto man mi Cebu. So Abril, Mayo, Hunyo na ron nasa diri namo. Unja kanang na ay maginan nga kanang na ay siyempre kanang negosyo ba dyan kang hindi nga kuan mo to dyan paninglan ni Jabi sa 1 month lang sa bank dyan problema mi karon kay kuan man kanang na ay sekad ka nangabot na may kag Cebu kay di kanang na ang amang katukon di mo kuan di na magawas ja amo ta pangabrihan madlek mi kay basin o alapaan ni sang Doberman nga iro kay nalagidang iro duha sila ja o ingkong mga di lang gud nato kuan kanang na ay paninglan nagato laman nga makatabang tani sa ba ug sa may kanang na ay bisan sa pagkaon ra kay panagsa magluto sa kadlawon ja kinahanglan nimo alalayan kay di pa kadyo ka mao sa kusina ang kasulod dyan ang ganin sa magsiga so need jud si og kanang kuan ja karon guys pila ka adlaw na nag-uuna mi kay kanang na ay wa jud si jay gawas-gawas ja ag kaon sa amara ora bay kusina sa kwarto kay room na lagi si Jani stay. So mo nida ka ng problema matuning tambag lagi to nga katong badge nga ning tabang ni Ja ningan giingnan mi nga amo ko nung i-report sa embassy pero hadlok luoy man pud hadlok mi Ja naluoy pud mi ni Ja kay di ba sa pud lali mga mo laman makatabang mi sa pagkaon ba kay kanang luoy ba sa pud kita ko no pay matungnan yun ana tas lang lugar dyan, nga na sitwasyon mo tayo kwarta, dyan ka na ay kay matabag nato, matungag karon ka na ng problema mi kay ano mo gawas, ba sige kaon na yun sa janggiro, simba ko so karon na nangadyo ko sa inyong mga kon guys inyong sa inyong katambag naman o sa among angay bahapon kaya na-stress na ko na ganahan na problema ko sa ni namo si Ja. So 2 days na wa mo gawas Ja. Amo ta pang suksik kag suwat to amo gisuotan nga ang ginan nga kamusta ka diha Ja. Sig kamusta na kay mong kaon nga na basig ka nang nay kuha na rami pagkaon Ja. Mahadlok po ni mga tok katong niya gining katok ko ang ning aw iro Ja. Una ganang madlok ko. So, mo to guys. Problema pa dyan may dari rong panahon na kay ang rabi ag bawod nakita na ninyo ahong daris among portahan sa dagat. Grabe. Kaligo kag dagat wa sa oras. Kang nablig ka sa dari masud. Nga ni guys. Basta masud na galig June. O na dyan ni si Jack kanang naay. Kuha na kanang abagat na grabe ang dagat dakog dagat ja napadibawod so masud sa daris kuan so mani amang labunon aron naghana kay karon kay murag ninulamdag man so paglaba ko kay aron mamumang so labunon niya mas kuan nila ni Marjorie ug ni Jomar kay klasihan naman guys so klasihan na dahil sila kay nasa private man sila so nauna dyan sila magklase
So kani, isa ni mga uniform tarawa dagan. Sige panablig. So mao to guys, Ginoo, kanana ay na-stress ko, nag-goal ko magana-ngana ba kay kanang na ay kita muna po natin kung ano makatabang ta sa tao ba kanana ay maluoy magbuta sa ingon ana labi na mga purin ron dya. Ako kay baw guys, so usa jay jang tinod nga kanang na ay sitwasyon dari sa Bohol kay kani ba jang mga purin mo report ba na every month sa ilang kuan dya. Ako kay baw sa isang visa dya basin na ila do Pilipina isa ba so wa jud mi kay bagon sa istorya kay kuan man kana nay pagsud sa dari kay amara lagi na sanggi tabangan kay wa lagi sa nagdaan na to nga time mas Abril ja ang inauna pa dadto kanang kaduras jam higda kana na ay mangita sa kapuy-an bagon sa ba ja hunyo na ron mo to na ganahan apad mi nga labi na kanang dagan kadto bitang nang itawag maabangan ron. Ito nga na pud mi nga basi na kwarta kay makakita ang pud mi nga matusag 7-Eleven. Ito nga ni mga miaging adlaw. Mato ka palit siya. Managsa magluto si Zadari kadlawon. As among gason magluto si Janja kanang ay maluoy ko ba kay jang dinagan magluto sad ka mo ng rice jang lutoon para siguro sa jang iro. Kanang hilaw pa bitaw guys, kanang nagmubukaw round dya. Kanang ay kanang ang bugas ay gaya pa dyan. Diyan ang hukaron. Maluoy ko ba? Nga, kuan mo na nga, ngita dyan ko nang kuan ko advice sa gunsaon. Kay, di po lalim guys, diyang sitwasyon. So, kana si dyan siguro, niya lagi itong diyang nakailan ni dyan, katong baji ganina nga ang bitawagan. I-report lagi ko nung sa kuan sa embassy kay kana ko nung gastusan man sa embassy sa kuan man na siya sa ilang kuan kana taga-asa siya nga bansa. So money guys among problema ron na nahadlok ko si Makod kuan kay mararabas sa jaw na natulala na ba basta ma-depress or hindi gani kan sa Jangiro o kuan kanang gutasan ng Jangiro. Kita ko sa balita ang kanang mga iro ngayon ana. Kanang na ba din ang amo o kanang gutmon dya. Niwang na pa sa kaadso. So ani guys. Kaning kang jomar nga uniform haning kanang unahon o hay kay arong maguna kay ang panahon kay basin o kanang konsigera bazug unos dari guys halos kada gabi unos ngitwit gani mag kuana kanang hangin bang kusog nga magdaguan so mga di karon delicate chukog laba kay murag to tami agman arang ka kuan arang ka daghang kog labunan kay itong niagi pa yung semana ni uban kani jang uniform pinanglanahang mauna kay ang ugma na sa ikasuot kay kilala ka buk ng isang uniform dya kinahanglan kog kanang nay masunod naglaba. Alam man yan ang anam guys kay o kuan kanang kapudson ko mo relax ako talong ko'y amo dani so gahalaman nga nene nagkahaman ng labunin dapat ko'y daghang widget pero nagisabay-sabay kay kanang na ay kung sakit agahang likod paway sa ko so balikan na po na yun naman ang importante dyan na ang mama na matamiwasing guys gikan sa Cebu tagaan ni Kuko o Wasing nakanabitang urag pang laundry so kapod na mo na plaster o gasa ibutang kay bugat kaazo din na mo kinaralaki nga morsa. So, pagya po na nagamit. So, mo ni kusot-kusot sa lang ta. Diya guys, kita mo na ng amang panahamis na kamang saudari sa amang labanan. Tapos nagi kay rap pa man eh. So, gitumig Cebu naglaag me, pero narin trabaho na namang ibilin. So, mo ni resulta guys, mazo na itinab-tinab dari.
Kay nakuha na. Namimiss na tumbanan. Kaya para sa unang di ka makasiligog taron kay ugaw. Nagkakuan kay napinising. So, nahinaini nagkahuman nag isang bahay guys. Agdari sa katong ang lutoanan. Nakuanan. Eskimpot na tanan dya na floringan na po. So, kami na lang kasi kuwang guys. Ang isang kuwang kanila namang mga lababo sa taas. O lababo dari silong. Nanay lababo pero kapag siya na human. Magamit na siya kaya na nagtubig pero kakan pagsugrak ako pagsugkuwang. Mani nga hinahinay lang jud. Mama na din kaloy anas Ginoo. So mani agtambak ang labanan kay na katulad yung mga time nga naglago ni Cebu. Yung kaadlaw. So mani labanan dya. Si labanan ni Marjorie ni Jomar tipo na. So grabe nagana. Dya di sa dugang palaundry kay kuan ka na ay. Di ko ganahan dyan yung palaundry sa nina. Kay sagol-sagol maganda nila tanan. Dya nang kita rin maglaba. Labi na ako kuan. Okay rin palaundry ang mga kuan, mga bugat ng mga hapin sa igdaanan nga mga baga. Pero kaning mga ingon-ana lang sa nina. Para dyan hinahina dyan o kuan guys. Kinamot og laba. Okay, makasama nimo. So, Unja guys, natoy yung comments na dito sa YouTube. Ingan nga. Wala ko ni update ni Mario. O sa kanang isa na isang sitwasyon ka na ay. Pagyapon sa GMP. So, mara na yung may istorya ka na ay. Lisa ko maguna-una. Sa una kay mayin man ko nga hapit na makagawas, nga na karon kuan makagawas na. So di man legit basta-basta guys, labi na og kanang panas kurti nang imong kuan. So wat-wat sa lang ta, alam na ay jang sitwasyon dito kay maazo ra man pud tambok sa kaazo. Kay wanay hago. Di pa rin naman rin kami hago. So, mara to guys, si Marjorie, yung si Jomar, na piniingon nga kuno nga wala nila makita sa ang vlog. Okay ra sila, si Jomar karon eskwela na, si Marjorie na podari man na kami. Hindi na pud niya basta-basta ron makalakaw. Okay, klase na. Di man pwede yung bija sa Marjorie o ting klase na nga, wala magkatimagkaon. So, katong apay klase, makapray kong lakaw kay si Jomar, kamaw naman sa kasikasukaon. Isang ate, diya karon kay klase na, pwede. So, sa tuwing gawas, puan guys, pag kami mo lakaw, para dito misigo 4 kaadlaw, dapat nilibilin dari, magsuhulan para ay manghinlo, mag-asikaso sa ubang mga basura sa borders. Ipulalim na ingalingan negosyo kay kinahanglan jud kag na-house bahay kay na ay magsunod sa mga hugaw, mga basura. So, to nga magbilin jud mo tao nga mga kabilang dyan magluto. Paras katong dito mi Cebu na ay naadin mi gibilin dari kay napatrabaho man mi. So, mani isang agi nahamis na kani among labahan. Guys, pag naglaban, nagluto ko, ginatang gulay. Tanawa guys. Dali damay na magkuha. Ayaw na day. Ayaw na na ingan. Gara guys. Sikap ka na ni. Ginataan man eh. Huwag ka nang ligas. Kanina yung magigas.